mga puso natin gustong-gusto nang pumasyal pero medyo nangangamba sa gastos, naku, huwag kayong mag-alala dahil napakaraming nagsusulputang mga budget-friendly na mga day trip destinations or day tour activities na swak na swak para sa buong pamilya. Dahil kung mga day tour pasyalan lang naman ang pag-uusapan, mayroon yan dito mismo, sa Metro Manila. At saan ba maganda magsimula kung di sa historic walled city? Ang Intramuros. Muli itong binuksan sa publiko nito lang Pebrero. Dahil sa sobrang tagal na kami sarado, nasasabik ang mga tao na bumalik dito sa Intramuros. And napakaganda ng mga reviews, napakaganda ng mga comments, napakaganda ng reception sa pagbubukas dito sa Intramuros. Balikbiyahe na rin ang isa sa mga dinadayo sa Intramuros, ang tradisyonal na uri ng transportasyon noon, ang kalesa. Noong mag-lockdown, apektado ang kabuhay ng mga kutsero at tour guide na tulad ni Kuya Eugene Puno. Sad to say po, yung ibang mga kabayo, ibinenta dahil din po sa walang mapagkukuhanan. May konting ipon pero naubos din po. Namatay din ang kabayo ni Kuya Eugene dahil sa sakit. Kaya sa ngayon, nagbabayad siya ng 500 pesos kada araw para makapagrenta ng kalesa. Actually, nakiusap po ako. Lumapit po ako sa iba't ibang mga kasamahan na kung pwede, makilabas muna ako ng kalesa. Malaking tulong daw sa kanila ang muling pagbubukas ng Intramuros. Tuwang-tuwa po kami dahil bumalik na po yung pagkakakitaan namin. Masaya po kami nagseserbisyo sa turismo. Lalong-lalo na sa mga turista na dumapumunta rito sa Intramuros, dito sa Pilipinas. Hello po, good morning po. Baka gusto niyo pong mag-ride ng kalesa, ikutin po natin yung mga sites sa Intramuros. Magkakaibigan sina Akira, Teng, at Gail ang buwan na manong pasahero niya ngayong araw. Dati silang nag-aaral sa isang universidad sa loob ng Intramuros. Para naging tahanan ko na po ng 2 taon kasi nga nandito po lahat ng memories naming magkakaibigan. Makukumpleto ang Intramuros trip nyo kung hindi nyo matatry ang pagsakay sa kalesa, di ba? Saka nakita nyo kanina, no? Sobrang affordable naman pala. May mga tour na pinasend si Kuya na yun na talaga yung makapupuntahan nyo. So nakapackage na. So, hanggang 4 na tao ang pwedeng isakay ng kalesa. 1,000 pesos ang bayad sa isang oras na ikot nito sa Intramuros. Ang mga kutsero dito, tumatayo na ring tour guide ng mga turista. Accredited o kinikilala sila ng Intramuros Administration. Welcome po sa Patio. Tawag nilang area na ito is Patio. Unang stop nila, ang nagbukas muli na Casa Manila. Replika ito ng isang lumang bahay ng mga prinsipalya o mga nakatataas na miyembro noong sinaunang panahon. Isa na itong lifestyle museum na ipinapakita ang uri ng pamumuhay ng mga prinsipalya noon. Makikita rito ang ilang sinaunang mga kagamitan noong panahon ng Kastila. First time namin magpunta dito at sobrang saya kasi kung kailan nag-new normal, tsaka mas naikot namin yung Intramuros at mas nakita yung ganda kahit na new normal pa. Kapag nasa Intramuros, nasa checklist niyo dapat ang makasaysayang Fort Santiago. Pagpasok mo pa lang, babati na agad sa iyo ang malawak sa Plaza Moriones. Ayon sa mga eksperto, mas ligtas daw ang mga lugar na malawak at may maayos na airflow o daloy ng hangin, gaya ng mga open parks. Kaya naman isa ang Plaza Moriones sa mga pwede ninyong patsyalan. Isa lang ito sa maraming open space at plaza sa loob ng Intramuros. Itinayo ang Fort Santiago noong 1571 ni Miguel Lopez de Legazpi sa dating wooden fort ni Raja Soliman. Sa Fort Santiago ang isa sa pinakamalaking simbahan sa Pilipinas, ang makasaysayang Manila Cathedral. At kung gusto nyong throwback pa ang peg ninyo sa inyong pamamasyal, pwede kayong bumisita sa Baluarte de San Diego.
makaharap ito sa Manila Dubai para bantayan ng walled city ng Intramuros mula sa mga paparating ng mga barko o kalabat. Patay po yung dog. Ganyan po sa dinadaanan. Maraming salamat po. Dito na po nagtatapos ang ating tour sa Baluarte de San Diego Gardens sa Intramuros. Maraming salamat din po, Kuya. Dami po namin natutunan. Dahil ngayon ay summer na, enjoy natin yung fresh air. Marami kaming mga parks dito, lalo na dito sa Fort Santiago at iba pang mga parks dito sa loob ng Intramuros. Kung medyo ginabi kayo sa pamamasyal, may isang mini park palapit sa Intramuros ang pwede ninyong tambayan. Ito ang hidden garden sa tapat ng post office. Dati itong parking ng mga na-impound na sasakyan sa Manila. Inayos at pinaganda ng lokal na pamahalaan para maging pasyalan at pahingahan ng mga bibisita sa lungsod. Dito pa kami nag-aaral, daanan lang ito papasok ng Intramuros. Puro alikabok, pero ngayon kita niya naman. Puro na halaman, ang refreshing. Ang likod naman ng Liwasang Bonifacio, kung saan dating madilim at nagkalat ang mga tiyangga at tindahan, aba, isa ng maganda at mailaw na parke sa ngayon. Nakaka-relax, hindi ba? Perfect ito kung gusto ninyong magpahangin at maglakad-lakad. And to cap our Manila tour, pumanda na kayo mamangha at matuwa sa musical dancing fountain sa Liwasang Bonifacio. Nagbukas ito sa publiko bago mag-lockdown noong nakaraang taon. Kaya marami ang nabitin at hindi nakapanood ng makulay na dancing fountain show. Nagsisimula ito ng 6:30 ng gabi at tumatagal ng 15 minutes kada show. At mga ka-IRL, libre lang ito. Amazing! Hindi namin siya nakilala actually. Nadagdagan talaga yung mga open space na pwedeng pasyala ng mga pamilya at ng mga gusto lang talaga makalanghap ng hangin at makalabas sa bahay nila. Tandaan lang mga ka-IRL, para sa mas ligtas na pamamasyal, huwag kakalimutan ang safety protocol. Wear your mask, face shield, at sundin ang social distancing measures.